kalamidad, trahedya, ng kapuna, hindi, ulang lasang puso naman naman na ramdaman gawa sa Panginoon sa tao, sa kanayahan. Ito gamot at lahat. Pasensyan damat kabanal, tungkulid na lahat ng klaseng sakit, kaya nitong gamutin. At pangadalangin sa Maribin Iyo, sa anak ko din iyo. Ngayon niyo po kami ito ng gising na magkaroon ito ng pambihirang kapangyarihan, walang taglay, nagamot sa lahat ng klaseng karamdaman. Proteksyon sa bago sa amin dito sa mundo. Sabayan niyo po kami na ngayon, hindi na kami kasakit, mga kinamin ang buhay na walang hanggan dito sa babaw ng mundo. Hindi namin pinagalawan. Maraming salamat po. Wala pa natin pindota bro. Nakaliko ko nito na magawa ito na ang pagkikin ko sa kapilan na katawan ko dito sa lupa na ginagawa lang maraming salamat sa lahat na nagbigay sa akin sinunod kami na umaman sa araw bawat sa atin sa mundo ng Palawan hindi sila pansagin. Maraming salamat po na nagawat ng ulit ngayon ang palit-palitin sa lahat ng klaseng makulian at media wala ngayon dengan pagkailan bawat sa atin Divine Master being Master Master being Boris Engineer Divine Grand Master of the first Minister of Selection Republican and also Divine Master of the third enhance ko na nagsasaborang masunod ng katapusan managing palikot buray dapat sa rin ito na nagpupos dapat sa Extreme North, South, Fire, Air, Earth, and Water. Daghang salamat. Salamat.
Daghang salamat no. Muna na sa akong tubig nga akong taduno na nag kuha na naman dito pamauli. Daghang salamat sa panahon ng hatag nga kanamo na nakuan kami karon ng adlaw. Ang kauban na sa karon ano ni Adria. Daghang salamat Divine Master ni Master King of all things. Master Beam po di mamadong ito reverse. Sa tanang maminsahero ni Sayers. Sa layo to si Yuta. Daghang salamat. Ganang buhay sa bawat isa sa atin.